Hi guys! We're now here at the Meat Depot dito sa Ayala Mall's VERTIS North. Dito sa Meat Depot, ikaw yung pipili ng meat na gusto mo at ipaluluto mo. Step 1, get a basket! May wagyu. Hindi, ano pala yun? Saikoro pala yun. Ang dami po. Yun na lang napili mo kanina. Step 2, choose your meat from the chiller. Hindi siya masatuloy ako. Nakatayo. Eh, di ko yung Nikon. Napakadaming meat na mapagpipilian, baka mahilo ka rin tulad nila. Step 3, fill out order slip and choose the preferred roundness of your steak. Yes. Ang sauce natin. Tapos ito yung isa. Ay, sa akin. Rice. Mag-erase ka ba? O, sige. Sauce. Mushroom. Spicy pepper. Lemon butter. Last step, pay at the counter. Yeah.
Sarap. What can you say? Ang dami na. Bakit? Ayun nga, masarap. Pero parang naglagay na siya ng yung mushroom. Parang ano na siya. Parang kaploga. Isa ba? Kasi masarap lang. Kapit na nga rin. Ano sarap yung ka-angel? Order ka pa iba. Ano? Lasa mo. Patingin mo na. Konti lang. Di ba ayaw mo ng flavor? Masyado niyang masunog yung ano, yung garlic. Pero okay na. Hindi ba nakita? Wala mo masyado niluluto. Sausage lang.